Yan, late kami nagising. Yung alarm namin, hindi siya tumunog. So, ito yung mga regalo. Merry Christmas, ate. Merry Christmas. Merry Christmas din. Ayan yung mga regalo. Bubuksan natin yung mga regalo. Ito na kay Arya. Mamaya na. Dito muna. Buksan mo. Wow, ang laki ng regalo. Bigyan mo na. Christmas, ate. Ito bigay ni... Bigyan mo na. Bigyan na lang sa... Ito na lang. Ito ka na rin. Merry Christmas Ito. sa inyo. Ian Ray. From Tita Irene. Ito naman. Ito naman. To Alden Ray. From Tita Irene. To Aryan from Karian. Ito naman is to Alden Ray from Santa Claus. Buksan mo na. Buksan mo na. Buksan mo na. Buksan mo na ang laman ito. So yung regalo ni Ate. Narian from Mama. Akin to. Ito naman is to Narian from Tito. Thank you, Tito. Kiss, kiss, dito. Alden Ray din. Buksan na natin. Buksan natin. Buksan na natin. Hindi mo mo-open? Ha? I-open. Ako, Yung gunting. hindi ko pupunitin. Buksan na natin yung mga regalo. Sirain mo daw. Pag regalo, sirain mo. Para... kalimutan ko na. May chocolate pa. Ah, Thank you, Mama. sige na. Sino, Mama? Si Tita Irene. Ayan, ikaw din. Ikaw din, buksan mo na. Mi, halika, buksan nyo, oh. Buksan, dito. Ayan. Ako? Oo, yan. Sirain mo na lang, sirain mo na. Ganyan, sige na. O, dalawa kayo na ate. Buksan nyo, bilis. Ate, bilis. Buksan yung dalawa. Yung kamay mo din, buksan mo din, ha. Buksan mo din, ha. Wow! It's so cool! Ano yan, Alden? Ano yan? Ano yung regalo nila sa'yo ni Santa Claus? Wow! Ay, masaya na siya, oh. Masaya ka? Masaya ka? Ay, masaya daw siya.
Buksan na natin. Ko na to si Aryan. Mamaya. Punta tayo doon. Wait lang. Ano yan, anak? Ano yan? Car! Ganito? Maganda? Yes. Anong sasabihin mo kay daddy? Thank you, tate. Oh, gusto mo siya na. Paano to i-open? Mamaya open natin. Thank you, din, tito. Ang anak ko ay kay Alden Ray. Buksan mo na. Bigay ni Tita Irene. Sabi mo mo na. kay tita thank you, tita. Ay, mag-thank you kay Tita. Bilis. Thank you, Tita ko na. Sige na. Hindi naman tita yan. Kay Tita Irene. Manonood siya. Sige na. Thank you, Tita Irene. Ito na, oh. Bigyan ni Tita Irene mo. Ayaw mo. Wow. Lego. Ang daming Lego. Tapos may chocolate pa, oh. Bigyan ni Wow, Tita, oh. ganyan din chocolate ko. Oh. Sabi mo lang thank you lang kay Tita Roden. Thank you, Tita. Bakit ayaw mo? Gigising mo lang kasi mamaya. Yung kay Bigay Ian. ko na to kay Aryan. Yung kay Ian. Ito yung kay Ian. Tulog si Ian Ray. Tanan! Iba na excite. Thank you kay Tita. Thank you, Tita. Sige na. Binigyan ka pa ng sasakyan, oh. Ayan na. Iyan to. Oo, dalawa kayo. Oh, may chocolate pa si Ian. La, dami naman chocolate.